tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Sobrang lamig ng pakiramdam ko, kaya hindi ko na napigilang ilabas ang nararamdaman ko. Hi DJ Rocky and DJ Jello. Itago nyo na lang po ko sa pangalang Bernie. At ito po ang aking SPG, as in Super Pak Ganern Secret Files. Isang call center agent po ko. Nakatira po ko sa Rosario, Pasig. Araw-araw po akong nabiyahe upang pumasok sa opisina sa Ortigas. 20 to 40 minutes lang naman po ang biyahe ko kapag pauwi at papasok. Basta kailangan mo lang agahan at hindi sumabay sa rush hour. Pero kapag inabot ka ng malas at na-late ka sa pagpasok at pag-uwi, asahan mo na nga 1 oras o 1 oras mahigit ang biyahe mo. Araw-araw po ang mode of transportation ko ay UB Express. Siksikan, unahan, at minsan mainit. Lalo na kapag sa likod ka nakapwesto dahil hindi ka na naaabot ng aircon. DJ Rocky at DJ Titan Jello, sa hindi po inaasahang pagkakataon, nakaranas po ko ng pinaka-nakakahiya at embarrassing moment sa aking pagbiyahe. Tandang-tanda ko po DJ Rocky at DJ Jello, kaligitnaan ng March. Nagkaroon kami ng outing ng family ko. Nag-BL po ako 3 days para makasama sa aking pamilya. Masaya at enjoy naman kaming lahat. May kanya-kanya kaming dalang pagkain at nag-ihaw na rin kami sa mismong resort. Sa huling araw ng aming outing, medyo nakaramdam na ako ng sama ng tiyan. Parang may nakain yata ako na hindi maganda at hindi tanggap ng aking sikmura. May kakaiba akong naramdaman na hindi ko mapaliwanag. Sinubukan kong magbanyo upang sundin ang tawag ng kalikasan. At DJ Rocky, DJ Jello, doon nga po bumulwak ang napakalambot na aking kayamanan. Sinabayan pa ng at tipong may kasama pang utot na malala bago lumabas. Naginawaan naman ako matapos kong mailabas ang lahat ng aking sama na nararamdaman. Kinaumagahan, normal ang lahat. Nakaligo ako ng maayos at papasok na muli sa trabaho. Nakakamiss din kasing bumalik sa aking office matapos ang aking VL. Same routine DJ Titan at DJ Rocky. Sasakay ulit ako ng UB, papasok sa aking trabaho. Medyo na-late ako ng araw na yon sa aking normal na pasok araw-araw. Expected ko na rin na magiging punuan na ang mga UB na dadaan sa tapat ng aming bahay. At sakto, may isang UV Express na huminto sa akin. Sir, sasakay ka po ba? Opo, pa Ortigas po ba yung biyahe? Oo sir, pang isang tao na lang, sa likod ka pumesto. Sagot ko naman, okay po, sige po, sasakay na po ko.
DJ Rocky at DJ Titan, siksikan, dikit-dikit ang aming tuhod at tulad ng aking ayaw na ma-experience, yung tipong mainit at pagpapawisan ka sa likod ng UV dahil hindi na naaabot ng aircon. Sobrang traffic that time at ang bagal ng pag-usad ng sasakyan. Habang ako patingin-tingin sa orasan ko at tinitignan ko kung malilate na ba ako. At habang nasa gitna ako ng biyahe, nakaramdam muli ako ng sama ng tiyan ko. Dahan-dahan kong ginalaw ang aking puwetan para iayos ang aking pag-upo. Ngunit mukhang hindi na ako mapakali sa aking nararamdaman. Parang napasukan yata ako ng hangin at bigla na lang sumakit ang aking tiyan. At habang inaayos ko ang aking pag-upo, sumabay naman ang paglabas ng hangin sa aking tiyan. At bigla akong nanlamig, DJ Rocky at DJ Jello. Dahil eto na naman ang nararamdaman ko na nadjerbs ako. At tinatawag na naman ako ng kalikasan. Hindi ko alam ang nararamdaman ko dahil ang init-init naman that time, pero bigla akong nilamig. Nilamig at butil-butil ang aking pawis. Dahil anytime pwedeng sumabog ang nasa tiyan ko habang nasa biyahe. Hindi ko po alam ano ang gagawin ko. Dahil sobrang traffic at papasok pa lang ako sa biyahe. Kada galaw ko, nakakaramdam ako na may something na lumalabas sa aking brief. At dahan-dahan akong umayos muli ng upo at nag-iisip na kung papaano ba ako makakatakas sa nakakahiyang pangyayari. Marami nang nagre-reklamo, DJ Rocky at DJ Jello, na parang pasimple pa na bumubulong sila na ano ba yung amoy na yun? Parang may something na nakatapak yata ng Durbax. Pero hindi lang kumikibo ang katabi ko dahil alam niya na rin naman na ako ang may dulot nito. At habang bumibilang ang oras sa aking relo, napaisip akong sumigaw ng "Mama, para! Please! Para po!" At bigla naman nag-break ang UB Express driver. "Para po, Manong. Kailangan ko po bumaba at may naiwan lang po ako. Please lang po, pabukas na rin po nung lock ng pinto." At dali-dali ako, DJ Rocky at DJ Jello, na bumaba sa UB Express. Dahil alam ko na pabulwak na ang kayamanan sa aking brief. Habang pagbaba ko sa UV, dali-dali ako naghanap ng CR o gasolinahan na mapupuntahan ko upang malinis ko ang aking sarili. Pero wala na po akong magagawa dahil nangyari na ang lahat na dapat hindi mangyari. Absent na ako sa trabaho. Nangamoy kalikasan pa ako, DJ Rocky at DJ Jello. At nakakalungkot pa doon, ang tagal kong nagtago sa CR ng gasolinahan upang mapadala ang pamalit ko.
Isang malaking aral sa akin to na dapat hindi lang basta-basta kumakain ng pagkain at hindi lang basta tikim ng tikim ng mga masasarap na nakikita natin. Dahil baka minsan yan pala ang makakasama sa tiyan natin. Yun lamang po, DJ Rocky at DJ Titangelo. Ibinahagi ko lang po ang aking kwento dahil alam ko na hindi lang naman po ako nakakaranas ng ganito. May mga ibang kabisyo din na sumasakit ang tiyan at hindi napipigilan ng pagbulwak ng bulkan. Muli, maraming salamat po.